Good morning mga Egan. Dito naman tayo ngayon upang i-share ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng thumbnails gamit ang PixArt. Purpose kasi ng thumbnails mga kaibigan upang mapansin ng mga manonood yung natin, yung video natin. Kailangan gandahan natin yung thumbnails natin kasi isa yan sa mga sa mga manonood. Kaya ito i-share ko lang sa inyo kung paano ako gagawa ng thumbnails gamit ang PicArts. Kailangan kasi mga Ega na mayroon na tayong application na PicArts yan, may na tayo, tapos nakahanda lahat yung mga images or yung mga gagamitin natin sa ating paggawa ng thumbnails. Kaya diretso na tayo mga Egan. Ito meron na ako PixArt. Pindutin natin yan. Ito kailangan, walang, libre lang yan mga Egan. Tapos dito tayo sa skip. Yan, libre lang yan. Ang ginagamit ko mga Egan kasi i-allow lang natin. Kabisado ko na. Matagal ko nang ginagamit, mga ilang taon na mga Egan. Yan, dito ang gagawin natin ay pindutin natin yung color na yan. Dito tayo mamili ng background ba. Tapos ito, pindutin natin yan. Pasensya na kasi medyo mabagal yung natin. Dito, makita natin dito mga Egan na naglo-loading siya, mabagal yung internet natin. Sunod na gagawin natin ay pindutin natin ang tools. Yan mga Egan, tools. Tapos mga Egan na pindutin natin ang tools muna. Tapos crop. Dito mamili tayo kasi video yung natin 16:9 yung pipiliin natin, 16:9. Tapos i-check, yan yung ang pag ng thumbnails. Yan mga Egan, dyan na. Tapos dito mamili tayo ng yung add natin yung picture natin, kung yung na natin, i-edit. Na yan, mapunta na yan sa gallery. Nandito na yung nakahanda ako ng mga picture na gagamitin natin, mga image ba. Yan. Ito, pindutin natin to. Yan. Tapos selected, add natin. O yan. Yan ang mga Egan, Yan ang anuhin natin. Yan mga Egan. Yan. Tapos add ulit. Pipili tayo ng images. Yan. Add ulit. Yan mga Egan, Yan. Tapos sunod na gagawin natin ay add ulit. Pumili tayo ng iba pa mga Egan. Kanda yung mga images mga Egan ba. Yan. Cut out lang natin mga Egan Cut out natin. Hanapin natin yung cut out. Press muna natin. Hanapin natin ang cut out. Cut out. Yan. May patalastas yan. Ito pili natin to. Tanggalin natin to. Cut out yan natin mga Egan na ito. Brush lang. Brush. Yan. Kunin natin to. Picture na to. Tapos i-check mo lang. Check ulit. Yan may gano. Palakihin lang natin. Yan may gano. Yan na i-focus natin to may gana. Iusog natin to. Tapos ito isusog natin tong na to.
Yan lang mga igan, kadali. Tapos, sunod na gagawin natin, check lang. Dito mga igan ay magano tayo ng text. Text. Lagay tayo ng text. Tahibo. Color, i-white natin, ha. I-black na lang, i-black para kitang kita. Tapos sunod na gagawin natin ay text ulit. Kayang lusawin. Color. Yan lang mga igan, ganun lang kadali. So, kasimple lang. Yan, di pa tayo tapos mga igan, ha. Palakihan lang natin to ng konti to. Si Tatang, oh. May kidney stone. Yan lang mga igan, ganun lang kadali. Tapos pindutin mo tong check kasi i-ano na natin, i-upload na natin, i-ano natin sa gallery. Ready to ano na to upload. Yan mga igan, ha. Tapos X lang. Mapunta na to sa gallery natin mga igan. Tapos dito save natin. Save. Tapos save the picture on your device. Yan. Tapos i-X mo lang. Mamili tayo dito mga igan, dito tayo sa gallery. Save to your photo. Gallery tayo. Then done. Oh. X mo lang. Yan. Yan. Mapunta na yan sa ating. Yan. Antayin mo. Pwede antayin mo lang mga igan kasi na patalastas yan, eh. Pero pwede mo rin anuhin yan. Skip mo lang yan. Skip lang. Yan, ganun lang mga igan. Mapunta na yan sa ating gallery mga kaibigan. Diretso na yan. For upload na yan mga igan.